nagsisimula na ng pagkabit ng mga Christmas decors. Sa inyong bahay ba, ginagawa nyo na yon? Pero dito, sa Family Feud, araw-araw ay Pasko dahil nagsishare po tayo ng blessings eh. Di ba sa mga sumasali sa ating Guest to Win promo, wala talagang sumusuko dyan. Sagot lang ng sagot hanggang manalo. Tapos syempre meron pa tayong charity, 20,000 para sa ating mga sinusuportahan. Ako para talagang Pasko araw-araw dito. Kaya eto na, gawin na natin. Balik na po tayo sa laban. Ang nakaka-score pa lang ay ang team ni Chef Arlie with 70 points. So let's go, Dayan. Sabi, Dayan, let's play round 2. Good luck sa inyong dalawa. Top 5 answers are on the board. Ano-anong tunog ang naririnig sa horror movies? Sabi? Ano yan? Nagets ko yun, di ba? Sigaw. Hey! Sigaw. Or whatever. Good answer. Good answer yun. Bilib ako sa'yo. Okay. Ang sabi ni Sabi, sigaw. Top answer. Yeah! Nandyan. Dayan, ano kaya? Alulol ng aso. Ayun. Ate, ito, klaro. Parang, awu! Di ba yung mga awu? At least yung awu, madali ilagay sa board. Awu! Survey. Alulong ng aso. Pass or play, Dayan? Play! Sabi, balik muna tayo. Sabi. Sila magpe-play. Erin, ano kaya? Tunog na naririnig sa horror movies. Kalabog. O, sabi po niya, kalabog. Survey says... BJ, ano-anong tunog ang naririnig sa horror movies? Tunog ng naglalakad. Naglalakad. Yung mga footsteps. Kahit sa drama maririnig mo yun. Ay, napusa. Tunog ng paa. Survey says... Stand by to steal. Chef, eto tunog na naririnig sa horror movies. Iyak. Iyak! Siyempre, pag umiyak na, ibig sabihin may nangyayari na. Survey. Yep, it's there. 2 more to go, Dayan. I know you got this. Dayan, ano kaya ang tunog na naririnig sa horror movies? Kuliglig. Kuliglig! Nakuha mo yung top answer kanina. Makuha mo rin kaya ito? Kuliglig. Meron, good answer! Boom! Isa na lang inahanap natin, Erin. Ano kaya ang tunog na naririnig sa horror movies? Tunog ng tik-tik. Uy, iba yun! Iba yun! Tik-tik! Parang Aswang Chronicles, bigla naisip natin dyan. Ang sabi ni Erin, tik-tik. I think that's a good answer. Yes, good I think answer! that's a good answer. But, we gotta see kung yun din ang good answer ng mga sinurvey natin. Survey says... Here we go. TikTok sensations. Gusto po nila mag-steal, pero kailangan makuhang tama ito, right? Of course. What is it? Kaluskos. Kaluskos. Pwede, good answer. Mga nahuhulog na gamit. Nahuhulog na gamit. Good answer. Nahuhulog na gamit. Sabi. Bulong. Bulong. Yes. Manix, eto na. Manix, for the steal. Ano kayang tunog ang naririnig sa horror movies? Let's give it a try. Bulong. Bulong! Alright. Sobrang creepy ng mga bulong na yan. Ayaw ako makarinig ng bulong. It's alright. Tignan natin, Riri. Tignan natin, number 5. Ano kaya yun? Pinto. Ayan, mga ganyan, pang sound effects. Naku, medyo lumalayo na yung mga taga-Binyan. Meron na tayong 129 points. 129 for Binyan with love, of course. TikTok sensations. Hahabol ba tayo? Ahabol kami. Yeah, we're gonna do that. Ako, mas exciting po ang double points round na susunod dito